Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Kumusta po kayo kung saan man kayo naroroon? I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan guys, nandito naman po tayo. Ayan, nandito naman po inyong lingkod at maghahatid na naman po sa inyo ng bago nating recipe. Ito siya guys, kind of sweet na naman tayo. Sweet. Ayan, sweet na naman, okay? So, gagawa tayo ngayon ng brownies. Brownies! Ayan. Okay, simply at easy. Okay? Ayan. So, itong mga sangkap na gagamitin natin para sa ating brownies. So, gagamit tayo ng dark chocolate. Okay? Ito gagamitin natin yung dark chocolate. Ayan. Tapos, ito siya, 1 cup lang nito. Gagamitin ito. Isa-slice lang na ikakat lang natin ng sa maliliit hanggat aabot ng 1 cup. Okay? Yung 1 cup lang. So, ayan. At isa pa. Ito, gagamitin din natin ay ang ating milk chocolate. 1 cup din. 1 cup din ang gagamitin natin. And then, of course, gagamit din tayo ng butter. Itong butter, 1 stick of butter and a half yung gagamitin natin. Okay? And then, gagamit din tayo ng asukal. Okay? Itong asukal, ano siya? 1 cup and 1/4. Okay? Ang asukal na gagamitin natin. Ito. Ayan. At gagamitin tayo ng 1 teaspoon of vanilla. Okay, vanilla essence. At gagamitin tayo ng itlog. Yan, 2 itlog gagamitin natin. At half cup of flour, all-purpose flour yung gagamitin natin. Okay, so ito yung masangkap na gagamitin natin. So, ang una natin gagawin ay ikakat natin ito na kukuha tayo dito ng 1 cup at kukuha din tayo dito ng 1 cup din. Okay? Ayan. So, sisimulan na natin. Ayan. Okay, so dito na natin i-mix guys. Ito na yung siya. Ito na yung kinat ko na 1 cup dark chocolate. So, dito lang natin ilalagay. Okay? Dito lang natin i-mix. Ayan. Okay? And then, itong ating milk chocolate. So, dito natin ilalagay. 1 cup din yan. Hahaluin lang natin dito. At saka, yung ating butter. So, yung butter natin, ilalagay lang natin dito. Ikakat lang natin sa maliliit. Okay? Ikakat lang natin. Ito siya. Tapos, pagkatapos nito, ilalagay natin doon sa ano tayo guys, magpakulo tayo ng tubig, tapos ini-melt natin ito doon sa tubig na binuboil natin, okay? Ayan, so ito siya, ito, at saka yung ating asukal. So, i-mix din natin itong natin, yung 1 and 1/4 cups of sugar. So, ilalagay lang natin dito. Ayan. So, now, ang gagawin natin ay ilalagay natin doon sa ating pinakulo na tubig. Okay? Lalagay na, i-steam lang siya para ma-melt lang itong kinakailangan natin i-melt itong ating dark chocolate at saka itong milk chocolate at itong ingredients na nandito lahat. Okay? So, habang gumagawa tayo nito, nagpapainit na ako ng tubig. So, pupunta na tayo doon. Okay? So, ngayon, sisimulan na natin itong pag-melt sa ating ingredients dito. Ayan. Ayan. Okay. So, ito na yon.
Okay guys, ilalagay na natin yung 1 teaspoon of salt. Okay, ito yung 1 teaspoon of salt. Ihahalo lang natin dito. Ayan. Okay, so, ito na gagawin natin. Imimix lang natin ito hanggang mamimelt ito lahat. Okay. So, dahan-dahanin lang natin. Ayan, makikita ba? Ayan. Yan, pagkatapos nito mamaya, at habang habang ginagawa natin ito, kinakailangan naka-on na yung oven natin ha, para madali na lang. Okay? So, ayan. Ito, nag-melt na. See? Yan guys, ito na. Yan siya. Ito siya, oh. Nag-melt na siya. So, medyo okay na siya. So, pwede na nating patayin yung ating apoy. Okay? Kasi, okay na ito. Ayan. Okay, so ito na yon. Ito siya. Ayan. At hahayaan muna natin hanggat medyo mano na siya. Malamig-lamig. Mga temperature lang. 30 minutes. At babalikan ulit natin. Okay? Para i-mix na natin yung ating itlog. Okay? Ayan. So, hahayaan muna natin for 30 minutes. Okay? See you later after 30 minutes. Ayan. So, ito na siya guys. After 30 minutes, so, paano na siya? Malamig na siya. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin ay i-mix na natin dito yung ating itlog. Yung itlog ni Manoy. Ayan. Joke lang. Ayan, nagpapatawa lang po. Yung itlog ni Manoy. Ayan. Okay? So, ilalagay na natin yung dalawang itlog natin. Ayan. Isa. At hahaluin. Dandahanin lang natin. Isa-isa lang muna. Ayan. So, ito na naman ang isa lagay natin. Paghahaluin na natin ng mabuti. Ayan. Halo pa more. Ayan. So now, ang susunod nating ilalagay ay itong ating 1 teaspoon of vanilla. So lalagay tayo ng 1 spoon of vanilla, 1 teaspoon lang. Ito lang guys, konti lang. Hahaluin ulit, na naman ulit. Looks so yummy. Yum yum. Ayan. So, okay na siya. Nahalo na natin. So, ang gagawin natin ngayon ay lalagay na natin itong ating flour. Half cups of flour. Okay? So, lalagay na natin dito. Tandahanin sa pag-mix. Ayan.
naman tayo ulit. Ayan. At imimix na naman natin ulit. Ayan lang, mix pa more. Mix pa more. Ayan, sarap nito guys. Ayan, sinong mahilig ng brownies dyan? Ito na, para sa inyo. Ayan. So, ganito yung consistency niya, ha? Ganito siya. Ayan, looks so yummy. Kita ko sa inyo. Mayroon pa palang ano dito konti. Ayan. Ito siya. So, ganito. Okay? Ayan. Malalaman mo yung ano, yung brownies na ano siya, tamang-tama kasi tingnan mo ganito siya. Okay? So, ayan. So, ilalagay na natin ito sa ating brownies pan. Okay? So, ayan. So, dito natin ilalagay. So, ito yung gagamitin na. Dito yung gagamitin natin. Ito siya, square. Nilagyan ko siya ng foil para hindi siya didikit. Okay? At i-sprayhan natin konti ng butter. Ganito lang. I-spray lang tayo. I-spray pa more. Ayan. So, now, ilagay na natin dito yung ating brownies. Ayan. Tingnan nyo guys. Hindi pala makikita dyan. Saglit. Ganito. Ayan. Hindi makikita nyo. Ganito. Ayan. Yum, yum. So, ganito siya. Ayan. So, ito na yung brownies natin. Ilalagay natin ito sa oven now. Ayan. Saglit. So, ilalagay natin ito 20 minutes for 180 Fahrenheit. Okay? Depende sa inyong oven. Para dito sa bahay kasi ano lang siya. So, 20 minutes for 180 Fahrenheit. Okay? So, see you. So, guys, ito na yung ano natin. Ito na yung brownies natin na ginawa. Tapos product natin. Ayan. See? So, ito na yan. Ayan. Okay guys, kung bago ka pa sa aking channel, please like and comment and subscribe. And don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod nating video kung mayroon naman tayong bagong i-upload. So, thank you so much for watching. This is Grace Gillian at the same channel. Love you all.